In this video, ibabahagi ko sa inyo ang mga dahilan kung bakit maraming mahirap sa Pilipinas. Karamihan sa ating mga Pilipino, akala natin na wala ng pag-asa dito sa ating bansa. Kaya maraming nagsisialisan dahil daw sa nasa ibang bansa ang pag-asa para yumaman tayo. Pero ang totoo, hindi naman talaga. Kung susuriin natin base sa statistics and survey, hindi naman talaga lahat ay nagkakaroon ng magandang buhay sa abroad. Mas marami pa nga ang umuuwi ng baon sa utang. At ang iba naman, nakauwi naman sana na may mga dalang maraming ipon, pero sa dulo, naubos pa din ito. At ang malungkot pa dito, iininvest naman sana sa negosyo, pero sa dulo, hindi pa din nagtagumpay. Bakit ganon? Ano ba talaga ang problema? At kung susuruin mo din sa ibang bansa, marami din namang mga foreigners sa ibang bansa ang mahirap. Marami din mahirap sa kanila, hindi lang naman sa atin. Ang totoo, wala naman talaga sa lugar o ibang tao na babase kung yayaman ka o hindi. Dahil ang totoo talaga ay depende ito kung saan tayo lumaki at kung anong klasing kultura meron tayo. Depende din ito sa society na kinalakihan mo o sa environment at lalong lalo na kung sino ang lagi mong mga kasama. At ang isa sa pinakadahilan kung bakit marami talagang naghihirap sa Pilipinas ay sa kadahilan ng na mindset at na control kasi tayo na maging mahirap. Na program kasi tayo na mahirap ang buhay. Mahirap kitain ng pera. Na mindset tayo ng sangkatutak ng mga negatibong impormasyon na mahirap kitain ng pera dito sa Pilipinas. At higit sa lahat na mindset at na control tayo na maging empleyado. Pinaniwala tayo na kapag nakapagtapos daw tayo ng pag-aaral ay magkakaroon na tayo ng magandang buhay. Pero ang totoo, wala nang pakialam ang school sa atin pag nakagraduate tayo. Wala na silang pakialam kung makakahanap tayo ng trabaho. At isa pa sa mga sakit na katotohanan, pakagraduate natin ay karamihan sa atin ay nahihirapan talagang makapag-apply ng trabaho. At ang iba naman, pakagraduate nahihirapan kung ano ba talaga ang gusto nila para sa kanila. Kaya marami talagang naghihirap sa Pilipinas. Dahil bata pa lang kasi tayo, pinoprogram na tayo ng isang skill set para maging slave o mga muhan. Ito talaga ang dahilan kung bakit marami naghihirap sa ating bansa. Nakasalalay kasi ito sa tinatawag nating programming at skill setting. Dito nakasalalay kung yayaman ka in the future. Kapag ang skill set at programming mo ay pang mahirap, maghihirap ka talaga. Ang direction mo ay papunta sa kahirapan. Pero kapag ang skill set at programming mo ay pang mayaman, ang direksyon na tatahakin mo ay papunta talaga sa pagyaman. Kung susuriin mo ang mga Chinese, ganito sila na mindset at na program. Na program sila na negosyante. Bata pa lang ang kanilang mga anak ay tinetraining na nila sa pagnenegosyo. Kaya marami sa kanila ang mayayaman. Kung ganito sana ang mindseting sa ating mga Pilipino, marami sana ang mga negosyanteng Pilipino dito sa ating bansa. Pag ganun ang nangyari, maraming Pilipino ang uunlad at Yaman, At masarap sanang marinig na ang Pilipinas ay kabilang sa mga first world country. Ang malaking tanong, may pag-asa pa kaya tayong umunlad? Ang sagot ay isang malaking oo. Kung magdidesisyon tayo na baguhin ang buhay natin, lahat ito ay magsisimula sa sarili natin. Kailangan lang nating malaman kung ano ba talaga ang skillset natin. Ang good news is lahat naman talaga tayo ay may free will na mabago ang buhay natin. Lahat tayo ay may kalayaan para sa ikauunlad ng sarili natin. Ang pinakailangan lang talaga natin ay umaksyon. May kasabihan nga tayo, hindi mo kasalanan ang pinanganakan ka na mahirap, pero kapag namuhay at tumanda kang mahirap, ikaw na ang may kasalanan nun. Kaya habang nabubuhay pa tayo, habang maaga pa, umaksyon ka na. Gawin mo na ang lahat para sa ikauunlad mo. All you need to do is to change your perspective, change your programming, change your skill set, change your mindset. This is Soul Power. See you in my next video. Hello guys, sa video to i-reveal ko po sa inyo ang isa po sa mga sekreto po namin kung paano po kami nagmamagnet na maraming swerte at kaperahan gamit lamang po ang prosperity oil. Meron po kasi kami guys na discover ng mga sekreto na ginagawa po ng mga mayayaman. Ito nga po ang isa sa mga sekreto nila, especially ng mga negosyante at mga tycoons. Gumagamit po sila ng mga essential oils. Pinagsama-sama na po namin dito sa oil na ito ang 10 masiswerteng lucky herbs na frequency po ng pera. At ang kagandahan po nito guys, ang mga essential oils po namin na na-formulate, galing pa po ito guys sa France and Brazil. At ito nga po, naka-formulate na po kami ng very very powerful money magnet oil na ito. Ang kagandahan po nito guys is roll on na po siya guys. And then ipapahid nyo lamang po siya sa inyong mga kamay ng ganyan. And then, aamuyin nyo po siya, guys. So, ang tamang pag-amoy po nito, guys, is parang nag inhale po kayo, guys, ng malalim. Para po talaga maamoy nyo po, guys, yung frequency po ng pera. Kasi ito po kasing money magnet prosperity oil na ito, ito po ang frequency or energy po ng pera. At kapag na-inhale nyo po ito, guys, maaabsorb po ito ng inyong DNA. Ang amoy po nito is makakarating po sa inyong brain, especially sa part ng inyong pineal gland. Ang pineal gland po guys ay matatagpuan po ito guys sa gitna ng ating utak. Kapag na-detect po ito guys ng ating pineal gland, ang mangyayari po nito guys is ma-activate po ang ating brain cells at maghahanap po ito guys ng frequency po ng pera. Ano nga ba ang pagkakaiba ng aming money magnet prosperity oil sa ibang mga money magnet oil? Isa po guys sa mga specialty po guys ng money magnet prosperity oil namin is na ibabad po namin ito guys sa frequency ng pera. Ginagamitan po namin ito guys ng tinatawag na 528 Hz money magnet frequency. So kung makikita nyo guys meron po ako ditong tinatawag na tuning fork. 528 Hz po guys ang tuning fork na ito. So ang lahat po ng mga essential oil po namin ay dumadaan po guys sa tinatawag na sound baiting. Pag sinabing sound baiting, naliligo po guys ang oil na ito sa frequency ng pera. So ang ginagawa namin guys is pinapatunog po namin ito guys gamit lamang po ang money magnet frequency na ito. So ipapakita ko po sa inyo guys sa video ito kung paano po namin binababad sa frequency ng pera ang aming money magnet oil So kung bibili po kayo guys ng Money Magnet Prosperity Oil na ito sa amin, para na rin po kayo guys na ligo sa frequency ng pera. So kung interesado po kayo guys sa Money Magnet Oil na ito, message us na lamang po sa aming phone number. You can call or text us. So meron lamang po kaming na-formulate nito na 100 pieces. So bahala na lamang po kayo mag-unahan guys. Kung meron din po kayo guys mga katanungan, mag-comment na lamang po kayo sa video ito at ibibigay ko po sa inyo ang mga detalye kung paano po kayo makaka-order nito. Ilalagay ko po ang link ng aming Shopee store at meron din po kaming FB page. Pwede po kayo mag-message sa aming FB page. So hanggang dito na lamang guys at magkita-kita po ulit tayo sa ating mga susunod na video. Maraming maraming salamat po.